guys! Welcome po sa Team Castro Online Trading LLC. So today, ang gagawin po natin na category is yung pag-unboxing po ng number 1 Pro smartwatch po na wireless charging. Okay, start na po natin siyang i-open. Okay. So actually, na-unbox ko na po to kanina kasi nag-live po kami sa Team Castro Online Trading LLC. Okay. Ayan. Nag-live selling kami. So itong ano na to, yung number 1 Pro na to na Series 7 is 42 to 44 mm po siya. Okay, unboxing na po natin siya. Ay, natanggal agad. Okay. So, ayan po. So, meron po siya ditong, ayan, yung sports band po niya. Soft po yung band nito, yung parang style siya ng silicone. Napaka-soft po niya. Ayan siya, guys. Nakapaka-soft po. Napaka. Ayan, soft po yan. Okay, ito ang meron siya. Then next natin, meron tayo dito. Ito, yung pinaka, hirap niyang tanggalin, guys. Yan. So, tanggalin natin to. So, meron siyang ganito. Of course, ayan. Ayan natin siya. Oh yes, na-unbox ko na to kanina, guys. Nag-live po kasi kami kanina. Okay. Ayan, lagay natin muna siya dito. Taas natin ng konti yung camera. Medyo parang hindi po yata natin nakikita ng maayos. Okay, next. Ano yung nasa loob nito? Tignan po natin. Okay. Ayan, meron siyang manual. So, user guide manual po. Ayan siya. Next, meron po siyang wireless charging po. Ayan po yung wireless charging niya. Okay, ito po yung nasa loob ng box ng number 1 Pro natin na Series 7. So, ngayon guys, titingnan naman po natin kung ano po yung ano ng items na to. Ang specification niya. Ayan. Ayan po yung user manual guide niya. Ayan. Watch function introduction. Meron siyang meron siya dito. Ayan yung sleep, heart rate, sport information, workout, blood pressure, blood oxygen, weather information, news push, calculator, other function, meron din yan. Yung mga other function niya, yun yung mga ano guys, yun yung mga nasa na ba? Yun yung mga stopwatch, alarm, timer, brightness, adjustment, vibration, restore factory settings, or search for mobile phone, version information, shutdown operation, and other function. So, meron din siya ditong mga watch function introduction. Ayan. Timer, meron din siya. Yung sedentary reminder, meron. Drink water, reminder, meron din siya. So, eto naman, ano to? Ayan. Okay. Ayan. So guys, pakibasa na lang yung user manual guidelines natin, no? Para aware din po sila sa ating ano. Ayan. Okay. Ayan. So yung number 1 Pro po neto, kaka-release lang ngayong September 9, 2021. Okay. This month lang po siya na-release. So i-attach natin yung rubber niya. So, madiin lang po siya actually. Ayan.
Dahan-dahan lang po yung paglagay, baka kasi masira po natin. Ayan. Okay, ayan siya. Ang cute niya, guys. So, yung sa ano niya, ayan po siya, no? Ayan. Napaka-soft po ng silicone niya. Hindi po yung parang yung quality is parang yung mumurahin na quality. Hindi po yun. Maganda po yung quality nito, guys. Malambot po siya. As in, malambot po yung pagkaano niya. Rubberized po talaga siya. Then, yung sa side ng ano natin, watch natin, ayan po. Ayan po yung sa side ng watch natin. Ito yung speaker. Full screen siya. Ayan. Okay. So, i-open natin siya dito sa button na to, guys. Okay? Dito sa mismong button. Long press mo lang siya. Nalobat na yata to. Ayan. Ayan, may mga pen pa ako sa aking daliri. Okay? Then, ayan. So, kung gusto nyo pong pumunta sa menu, dito lang po. Or i-press nyo lang po siya dito. Pwede rin po dito. Dito naman is off. Sorry naman. Ayan. Okay? Ito ang tawag dito is menu bar. Menu bar po siya. Okay? Ayan. Ayan. Menu bar. So, kung gusto niyo naman pong palitan yung menu bar, kung gusto niyo ng ibang design, guys, pwede niyo naman po siyang palitan. Punta lang po kayo sa settings, hanapin niyo lang po yung settings dyan. Depende sa mood niyo kung anong gusto niyo pong design sa ating sa menu display natin, okay? Punta lang po tayo sa settings, nasa na yung settings, ayan, i-click lang po natin. Punta po tayo sa display. Ayan. Main menu style palang tawag doon. So, ayan, puzzle nga po pala ang tawag doon dito. Para siyang ganito, guys. Ayan siya, puzzle. Okay? So, kung gusto mo naman ng puzzle, ayaw mo ng ganitong style, yung menu style, main menu style niya, guys. Pwede mo siyang palitan dito. Pwede yung smart style. Ito yung smart style. Ano ba yan? Ayan siya. Ayan. Ito po yung smart na style niya. Okay. Ayan. So, napaka-soft po niyang gamitin actually. Ayan. Settings. Settings. Ayan. Sleep time. Tapos, kung gusto mo nang pumunta dito, calendar naman. Mayroon din tayong calendar dyan. Then, next naman natin. Anong mayroon pa? Ayan. Marami naman po siyang function, guys, ha? Marami yan. Marami kayong mga choices dyan. Ayan. Ayan. Yung find device. Pwede mong hanapin yung smartwatch mo. Gamit ang mobile mo. So, meron siyang heart rate. Ayan po yung heart rate niya. Okay. So, we have available color po. Color black lang. Ito rin, guys, is nakaka-receive din po siya ng call. Okay? And messages. Basta connect mo lang siya sa Bluetooth. And then, kung gusto mo naman ng yung wallpaper mo, iba't iba po yung niya, yung yung design niya, ayan. Ikot mo lang to. Ikot mo lang siya. Okay. Ayan. So, ang tagal po, yung battery po nito, guys, tumatagal po siya ng, yung battery capacity, is 280 mAh po. Okay, kung connect mo lang po siya sa Bluetooth, ayan, ang ganda nito, guys, meron pa siya dito. Mas ma-appreciate nyo siya, guys, napakaganda po ng lightening niya. Ayan, kung gusto nyo siyang i-click dito, ayan, pwede rin. Meron siya ditong flashlight.
May flashlight din tong smartwatch na to. Ayan siya. Ayan. Bali, ito lang yung pinaka-light niya. Ayan. Okay. And then, ayan. So, connect mo lang siya sa Bluetooth. Nandyan lang yung Bluetooth na yan. Hanapin natin. Ayan. So, kung ayaw nyo naman nitong Smart Style, guys, pwede mo rin siyang palitan. Yung shortcut na pagpapalit ng Smart Style ay yung natin, yung display main menu niya. Punta, lang siya, scroll down mo lang to. Punta ka lang dito, ayan. Pili ka lang kung anong gusto mo. Or else, ito pwede rin siya, ayan, yung style na ganito. Ayan, kapag inikot mo siya ng ganyan, teka lang, ayan. Ganyan naman po yung main menu style po ng ating smartwatch. Okay? Ayan po. Pero mas gusto ko to, guys, yung isa, napaka-unique po niyang gamitin. Ito siya, papakita ko sa inyo. Yun yung tinatawag na, ito, yung para siyang, menu bar. Main menu bar ang tawag ko dun actually. Ayan siya. Papakita ko sa inyo. Ayan, 'di ba? Ito siya. Ang cute po niya, napaka-unique po niya. Okay, so ito po is number 1 Pro smartwatch. Okay. Ayan, meron siyang Siri search. Wow, meron siyang Siri search. QR code, ayan. And then dial po, ayan. Napaka-soft touch po niyang gamitin. Then, next naman natin, anong meron tayo? Yung step natin, ayan, na monitor niya. Yung calories din natin, tsaka yung heartbeat po natin. Okay? Next natin, phone book po, ayan. Pwede mo siyang i-connect sa mobile mo, guys. Okay? Once na may tumatawag sa'yo, ayan, mananotify ka rin sa smartwatch mo. Basta naka-connect po siya sa Bluetooth. Okay, lalo na po yung mga pumapasok na notification sa WhatsApp, sa Messenger, or sa messages mo, SMS po. Okay? Yung call logs niya, meron din siya. Yung history. Ayan. So, next natin, meron siya ditong yung sport. Yung sport natin, meron tayong outdoor walking, indoor walking, and outdoor running. Ayan. So, dito makikita mo, dito guys, makikita mo is kung ilang step po ba, tsaka heartbeat, and kung ilang calories ang na-burn mo, at kung ilang kilometer ang nilakad mo. Ayan. Meron din siyang outdoor running, guys, and then meron din siyang indoor. Okay? Yung outdoor niya, same din po, guys. Meron din ka pong makikita dito na kung ilang step, yung heartbeat mo, and then yung calories, at kung ilang kilometer po ang tinakbo mo. Kagaya din po nito, guys, meron din po tayo ditong indoor din na running. And then meron din siyang outdoor cycling po and sports record din. Basta i-connect mo lang to. Meron din tayo ditong connect mo lang to, guys, ayan. Meron tayong scan the QR code, guys, para makita mo kung ano yung ilan po yung na-burn na calories mo, or kung ilan po yung nilakad mo, kung ilang kilometers. And then next naman natin, ano pa yung ipakikita natin dito sa natin, heartbeat po, ayan, yung blood, natin, blood pressure po natin, guys, ayan siya. Pwede nyo po siyang i-monitor din siya dyan. Pero this one po, ayan siya. Ayan siya, guys. Ay! Sorry naman. Teka lang, lalagay ko, nahihirapan kasi ako. Reset natin. Measuring po tayo, measuring. Ay, teka lang, blood tayo, blood. Ayan, may measuring po siya ng blood pressure. Ayan, 123/78. Normal lang, lagi naman ganyan yung Okay, then heart measuring natin, pwede rin siya. Nape-press ko siya, sorry. Nape-press ko kasi sa gilid. Ayan, nasaan na tayo? Dito tayo sa heart.
69 BPM. So, next naman natin, anong meron pa dito? Meron siyang GPS. Ayan, yung location po, guys. Pwede mo siyang i-connect sa sa mobile mo. And then, may alarm din po yan, guys, kung gusto mong mag-alarm. Okay. Then, meron din siyang sounds. Yung sounds niya, guys, pili ka lang kung anong gusto mo. Dito, ayan. Merong ring 1, ring 2, ring 3, ring 4. Pakinggan natin ring 1. Mahina siya, no? Lakasan natin yung volume mamaya. Ayan. Hindi ko kasi nilakasan yung volume. Mamaya na lang natin siya lakasan. And then, ano pa? Games. Anong Crazy Bird? Wow! Meron siyang games. Ang cute naman, guys. Itong smartwatch na to, akalain mo, meron siyang games. Oh, maglaro ka lang kapag naiinip ka. Yan, patay na ako. Okay, wow, may games pala siya. Stick Hero. Oh, guys. Nalaglag na. Game over agad. Nalaglag ako. Hindi ko alam laruin. Ayan. Meron siyang games pala, ha. Meron siyang games na Crazy Bird and Stick Hero. Okay. Next natin, meron siyang stopwatch. Ayan. Ang ganda. Ayan. Ang dami niyang guys. Yung weather, meron din siya dito, guys. Yung weather, meron din siya. Ayan. Okay. So, guys, kung i-connect mo lang siya sa mobile, guys, madali lang yan. Okay. So, meron siyang iba't ibang wallpaper. Ayan po. Okay. Ang ganda po ng lightning niya, lalong-lalo na sa personal. Nakatutok lang po kasi yung ilaw. Ayan. So, ito po ang ating number 1 Pro smartwatch. Ayan. So, sa mga gusto mag-avail, pwede po sila mag-avail sa Team Castro Online Trading LLC. Okay? And then, guys, kung i-charge mo naman siya, napaka ganda po kasi ibibitawan mo lang siyang ganyan. And then, continue na po yan nag-charge. Basta isaksak mo lang, ha? Okay, guys, yun lang po ang may papakita ko sa number 1 Pro na smartwatch, wireless charging po. Ayan. Ayan po. See you po sa next vlog po natin regarding sa mga items po natin. And don't forget to like and follow our FB page, Teen Castro Online Trading LLC. Okay, thank you so much, guys. Bye!